Ayan mga bossing, bali magandang gabi sa inyo lahat. Bali tumakbo na naman tayo dito kay Boss Jeffrey. TM Cars, yan, may pasensya. Geng. Kaya Jeff, may gusto ko lang batiin. Shoutout sa TM Cars. Ayan, TM Cars. Kay TM paring Cars. Joseph, Eusebio, tsaka kay paring Barbie. Yun o. Kay Nico. Baka may makalimutan ka ba magtampo? Okay na yun. Okay na. So yan mga bossing, bali tumakbo tayo dito kay Kuya Jeff. Bali makukunin natin itong Honda Civic na bigote, matic transmission. Matic din, mga soon for sale mga bossing. Itong dalawa soon for sale. Tapos ito, available na natin agad, Honda CR-V Gen 1. Matic transmission din. Ayan, matic transmission, malamig aircon, working ang stereo, fresh ang loob. Ayan. Ayan, so, Honda CR-V Gen 1 mga bossing. Ayan, bali tatlo. Ay bali pangapat itong ating Mitsubishi Mirage GLS variant. Ano ba tawag doon? Push start. GLS hatchback push start mga bossing, 2013 model. Yan, bali apat kinuha natin kay Jeff. Magpapasalamat lang tayo kay Jeff. Salamat. Kay Jeff, thank you so much. Follow nyo. Like and follow TM Cars number 1. So yan, hanggang dito na lang mga bossing, geng. Anong pangalan mo? Mike po. Mike. Paglayon po. Ayan, big shoutout kay Mike Magnayon. Kaya ako, Isaiah. Tsaka kay James Valerio. Yes, ano? Isaiah. Ayan, Isaiah James Valerio. Pinakapoging anak ni Kuya Jeff. Yan lang. Ha? Bulat ang ihawa. Magbusina po tayo. Nagulat Bulat talaga. Ayan na si Garby. Ano papel, oh? Check na kanyang unit. D15B indicated mga bossing. Para sold na agad. Matic transmission, good chip. Ayan na mga kinuha, Mitsubishi Mirage. Ayan si Kuya Jake. Geng. Honda CR-V Gen 1. Honda Civic na bigote, dalawa. Bali apat, sumama. Ayan. Honda Civic. Pangatlo. Pang-apat. Soon for sale tong dalawa. Soon for sale. Ayan mga sumama, mga bossing. Honda CR-V Gen 1 na Honda Civic bigote. Ayan, yan. Tatlo. Ay, bali apat. Wala pa isa. Ayan si Ivan. Eto na, yung pang-apat mga bossing. Honda Civic Matic Transmission. Pang-apat. Ayun, ang ganda ng unit ni Araro. Geng, let's go. Let's go. Loser. Ayun. Hey! Tapos ka na, kaibigan. Honda CR-V Gen 1. Baka may makaursunada, naka white plate. Tapos itong Mitsubishi Mirage GLS 2013 model keyless. Ay, push start na yan mga bossing. All power. Ayan si Ivan, si Kuya Germs. Kuya Germs, what do you do for a living? Ayan, tawakbot pa tayo kay Nongni. Dala-dala natin yung mga kinuha natin. Napakalupit. Ayan, tatlo. Pang-apat. Nongni. Saan yung Nongni? Bago markada. Pang-lima. Hyundai Starex. Ito, pang-anim to, pang-anim. Nissan GX. Ayan. Anim na dali, 6 na kuha pala, 6.